Atty. Trixie Angeles, wala daw dapat ibang sisihin kundi ang gobyerno na pinag-initan ang mga Duterte, lalo na ang mga kaibigan at malalapit dito. Matapos ang paglusob ng batalyong pulis sa Davao City nagsalita na ang former press secretary na si Atty. Trixie Cruz Angeles kung saang tahasang ibinulgar na ang lahat ng eto ay posibleng pampolitika sa pamilya Duterte na maituturing na malaking tinik sa mga nasa gobyerno na korap at para mapanatili sa kanilang pwesto. Panoorin natin ang lahat ng kanyang nalalaman sa kanyang live video. Mr. President, i-google po ninyo. mag kayo, -go, ipag-google niyo kaliwat-kanan kung merong nangyaring ganyang senaryo nung mag ng Marcelo ang tatay mo. Sigurado ko nung sa ELCAC. Naiintindihan po ba ninyo yan? Tama. Ganon ba kayo kabobo na hindi ninyo naiintindihan yan? Isa o dalawa, tapos uh, sabi niya, hindi siya pahuli ng buhay, delikado yan. At ang banggit niya, uh, kaya yan ay pinag-iisipan, pinag-aaralan, at talagang pinaghandaan. So, combat of preparation talaga ang ginawa pala nila Abalos at ng uh, PNP. Ang importante, walang nasaktan. Really? Saang lupalop ka ng galing, Sekretary Abalos? Itake niya. Iha, basahin mo kasaysayan. O di kaya i-google mo. Kung nakapanood ka nung, ano, nung, ano, nung, uh, nung, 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 nung press conference mismo ng mga congressman na ginawa nila sa Sambales, mm. pinagalitan sila. Ng mga mangingisda. Sinabi sa <laughs> kanila, alam po ninyo, Dati hindi na kami nakakapangisda rito nung panahon ng ano, nung panahon ni Pinoy. Kasi nakakaaway ang China, hindi kami makalapit yan. Pero nung umupo si Duterte, ang unang-unang inareglo ni President Duterte, pangkabuhayan na mangingisda. Pangkabuhayan namin. For the first time, nakalapit kami. Biglang uh, hmm. ang daming isda. Pero ngayon hindi na naman kami makalapit. Hmm. Itong mga kabataan nito, mm -hmm. ay ipinapa pinapain sa gera diyan sa West Philippine Sea. Sa solsol -sol nila, Lahontiveros naman. Sa solsol -sol ni Lahontiveros. <laughs> Huwag na ninyong hulihin si Pastor Kimbeloy. Alam po ninyo, pag nahuli niya yan, napakalaking problema niya yan. Mm -hmm. Isipin po ninyo, yung milyong-milyong, hindi biro to, mag-isip kayo ha, milyong-milyong dadagsa sa lugar na kung saan ninyo i-detain si Pastor Kimbeloy. At kapag pinatay nila si Pastor, sakit sa problema ng lipunan. I am sad for this president. Hindi ho natin alam kung saan uh, tumatanggap ng payo uh, ang presidente, ang President Bongbong, sapagkat nakakasyak po sa mga ordinaryong tao yung nangyari. Mr. President, i-google po niyo, mag kayo, -go ipag-google nyo kaliwat kanan kung merong nangyaring ganyang senaryo nung magdeklara ng martial law ang tatay mo. Sigurado tayo ka, Peter, wala. Wala po. And yes, nung magdeklara ng martial si President Ferdinand Edralin Marcos Sr., hinarap po niya ito napanood namin siya ng live, no? nasa mga safe house kami noon, sapagkat ako noon. Like na. na? na, oh, uh, kabababalang namin noon. Bumutas kami mula sa Sierra Madre. Uh, yung kainitan, nung, uh, inaatras pa yung mga, bar, yung mga armas noon na nanggaling ng China. China. Yung mga inismuggled na mga M14, ano? Uh, at eh, nung nagdeklara ng Marcelo si... Si President uh, Marcos ay nasa mga safe house kami napapanood namin siya ng live mm. on television, television. September 1972. Mm -hmm. At kanyang ipaniliwanag sa mga taumbayan, na kina, nandito ako, sabi niya, yung presidente ninyo at kinakailangan magdeklara ako ng martial law, mm. sabi niya. At katatapos lang ito, ito, ito ng Plaza Miranda Yes. Pa uh, pinirmahan ko na, sabi niya, yung uh, yung yung ano, uh, yung yung executive order na ano mm. na 10, Proclamation 1081. Yes, Proclamation 1081 na nagdideklara ng martial mm. Bakit ako nagdideklara ng martial law? Sabi niya, ipinaliwanag niya na kumakatok na sa Metro Manila hmm. yung mga NPA. Totoo yun. Kami magpapatotoo. Hmm. Ha? At ipinaliwanag niya. Sabi niya, maging ako ay hindi makapaliwana. Nagulat ako nung inireport hmm. ni Minister Juan Ponce Enrile at kinumpirma na may dumating na nag-smuggle ng armas sa palanan Isabela. At involved ka sa pagsalo ng armas na Yes, mapakakapagpatunay ko. Kami yon Naging bahagi ako ng operasyon na yun. Kasama mo si late General Victor Corpuz? Yes, oo. Oh. So, nung ipinaliliwanag niya yun, nakikinig ang taong bayan kasi it was shown live on television. No? At yung paliwanag na yun, yung pagdideklara na yun, makinig po kayo, mahal na presidente. Makinig po kayo, President BBM. Learn from your father. Matuto po kayo sa karanasan ng tatay nyo. Huwag kayong makikinig dyan sa mga payo ng mga tambaluslos na mga nasa paligid ninyo na ang yung mga tao na yan, ilulubog kayo niyan. Ang layo niyan ay sila ang mamuno sa 2028 sapagkat alam niyang hindi na kayo tapos ng term ninyo. Mm. No? Kaya nga gusto nilang baguhin ang konstitusyon. Manood po kayo. Ba balikan ninyo ang kasaysayan. Hindi po pepe -pe, dito. Uh, ang napanood ko ngayon, nakakagulat. Mm. Uulitin ko, hindi po yan nangyari sa isang deklaradong martial na hinarap ng tatay niyo sa taong bayan. Ang ganda ng punto na yun, Kapiter. At yun pong pagsasalita ng tatay ninyo ay tinanggap ng taong bayan. Sapagkat so may batayang tama. Yes, ipinaliwanag na makatok na ang mga NP. At totoo naman nun. Ah, sa pagkatalimbawa ako, bumutas kami mula sa Cagayan ba, mula sa Cagayan ano, hmm. mula sa sa sa, sa Isabela Isabela Palanan ano. Tumawid kami ng bundok, no? Almost sa uh, one week na lakaran namin 'yon. At kami ni Vic Corpus ay magkikita sana kami, naka-schedule kami, mm. pupunta kami ng Mindanao, Mindanao, para sa expansion. Na naipit kami dito sa safe house at uh, ako yung nalibang sa aking uh, anak, yung panganay ko noon. Kasi bumaba. Ka. Yes, yeah, so nakita ko for the first time, ano, na dati sa picture ko lang. At bumugad sa amin bigla. Yung Marshall Noong September eh, na yun na, na, na No? O hold mo na ka Peter ha, kasi nandito na yung ulat talakayan natin. At iniugnay mo ito kung gaano kalubha na wala kang deklarasyon ng martial law sa ilalim ng Marcos Jr. government, subalit maluba pa sa ginagawa sa martial law na nasa batas at ginawa ng tatay niya. Kung bakit, sabi mo kanina, sapagkat sa tatay niya, teroristang nilalabanan at mga komunistang mga tagapagpabagsak ng gobyerno. It meant, I think, kaling sa kanya to. Sa, sa official page niya to eh. Sabi niya, kung pupunta ka roon, doon sa Kingdom of Jesus Christ, isa o dalawa, tapos uh, sabi niya, hindi siya pahuli ng buhay, Delikado yan. At ang banggit niya, uh, kaya yan ay pinag-iisipan, pinag-aaralan, at talagang pinaghandaan. So, combat of preparation talaga ang ginawa pala nila Abalos at ng uh, PNP. Ang importante, walang nasaktan. Really? Saan lupalop ka ng galing, Secretary Abalos? Hello? Gising ka ba o tulog habang sinusulat ito? Walang nasaktan ka, Peter, ha? sabi niya. In fact, kung makikita ninyo, ang mga tapes, baliktad pa. Ang winawatarkano nila, ang mga pulis, hello? Totoo ba? So, Kapiter, mukhang wala na sa wastong pag-iisip itong uh, nangyayari sa pamunuan ng gobyerno that even the DLG, secretary can lie directly through his teeth at papaniwalain niya na ang dinahas pa at ang naging biktima mga pulis na mga pang-combat trained, well-equipped combat operation with snipers, etc., yun daw ay dapat pinagandaan kasi hindi daw pauli ng buhay si Pastor Kibuloy. Sige nga, ka Peter. <laughs> Alam mo, um, pinanood, yung pinanood natin kanina na, na ano, no, yung paliwanag ni Atty. Trixie Angeles. No? Dokto ka na lang natin. Siguro ang kulang na lang nasabihin ni Atty. Trixie kay kaya President BBM ay uh, wag na kayong lumayo pa. Kung talagang maghahanap kayo ng matanong matinong tagapayo and uh speaking of martial law nandyan si ang inyong uh, legal chief counsel si secretary Juan Ponce Enrile. Oh. He is 100 years old I understand. Pero lahat ng karanasan nanjan, lalo na ang martial law. Mm -hmm. Sa pag sa pagkat siya I understand ang chief implementer implementor ng martial law. An administrator no? for martial law uh, declaration ni. Diba? Yes, yes. Oh, sa lawyer. At andyan, matanda na, of course. Pero sariwang-sariwa pa ang, ang pag-iisip. At kung hihingi kayo ng payo, hinggil sa pagpapatupad ng martial law, you confront the issue, Mr. President. Harapin po ninyo. Huwag kayong gumilid-gilid. Huwag kayong makinig. Mm -hmm. Diyan sa mga nasa paligid ninyo na nang lahat ng yan ay gusto lamang nagahanap, uh, nag naghahanap, naghahangad ng pagkamakasarili. makasarili mm -hmm. no? nakikisaw sa poder ninyo. You exercise yung power ng presidente, Mr. President. Ikaw! Ikaw! Ikaw alone yung isip mo. Huwag yung mga katabi mo. Mm -hmm. Huwag yung mga nasa paligid nyo na pinakikialaman yung pagpapatupad mo ng batas. Mali po, Mr. President. Uulitin ko, ha? Tanungin mo ako. Gusto ko matapos, matapos mo ang term mo ng 2028. Basta ba ayos ang pamamaraan? Pero hindi po yan ang pamamaraan. Correct. Agreed. Hindi mo pa pe pwedeng persahin yan. No, ha? Mula dun sa 20 pesos, per kilo ng bigas na pinangako mo na hindi mo pa nasasagot. Balikan mo yon. Hindi mo pa pe pwedeng takasan yon. Hindi mo pa pe pwedeng pwersahin ang issue na para makalimutan yung pinangako mong 20 pesos per kilo, ay gagawin mo yan. Ha? Hindi, hindi po yan ang solusyon. At kung nag-iisip ka magdeklara ng martial law, magsalita ka sa taong bayan, ipaliwanag mo. Anong basis mo nito? Kung ano ang basis na katulad ng tatay mo. Correct. Learn from your father, Mr. President. Ayun. Nandyan ang nanay mo. Malakas na malakas ang uh, si Donya Imelda Romaldes Marcos, uh -huh. no? Nanjan ang kapatid mo, si Senator Amy Marcos na may isip na, no, na nagtayo ng kabataan barangay uh -huh. bilang suporta sa pagdideklara ng martial ng tatay mo, no? Makinig ka, diyan sa mga kamag-anak mismo, kadugo mo. Huwag kang makinig diyan sa Romaldes na nasa sa Kongreso. Uh -huh. Sapagkat idagdag natin to Ka Eric, pinag usapan natin uh -huh. to. Uh, Speaker Romaldes, 'wag po kayong makinig. Mabuti diyan sa aktibistang kanen, aktibistang lu luma na nasa tabi ninyo. Papayuhan kayo niyan ng kung ano-ano ng mga dating nasa kaliwa. Wala pong ituturong magaling sa niyan. Kung ang intention niyo ay maka maging presidente sa 2028, ulitin ko sinabi na namin ni Eric dito. Yan. Kung kung totoong interesado kayo, sabihin niyo ano ang programa niyo. At kung makukumbinsin niyo kami, tutulong kami sa inyo. Hindi para guluhin namin yung political program niyo kung maganda ang layo ninyo sa bayan. Pero, yung ginagawa niyo, yung paglusob na yan sa kingdom of Jesus Christ, mga, mga, mga ano, mga may problema sa ulo mm. ang nagpayo niyan. Yan nakakalungkot po na napipilitang magsinungaling ang mga matatalino sa magagaling na police officers like si Atty. Jen Pardo, Colonel ito, at at, at the same time, oh, si sa lawyer, eh? lawyer ito. At oh. uh, si Abalos, abogado din. Aka Peter, Malinaw po na black eye na black eye, durog na durog sa public opinion ang PNP. Bugbog sarado sila sa galit ng mamamayan because of excessive, abusive, violent use of non-proportional force laban sa religious community, uh, civilians, unarmed, kabataan, kababaihan, at uh, walang nag-exercise ng command responsibility kung hindi ang utos assault, assault, assault as if combat zone ang pinuntahan nila at ginawa nilang combat zone ang buong Davao City, hindi lang ang Kingdom of Jesus Christ. Ka mm -hmm. Peter, as an observer of history and as a commentator sa nagaganap sa lipunang na ito, gaano mo tinitingnan ang ganitong kaluba na mga sitwasyon na tahimik pa rin si Marcos Jr. sa lantarang abuso at pagkawala ng profesional na antas ng pagkilos ng PNP just because of political persecution operations. Alam mo, ka Eric, ano? yung failure ng PNP ng gobyerno diyan. Ayun. Kanina lang inamin na mismo. <laughs> Iba lang ang kanyang uh, she, was, uh, she was trying to present uh, something different pero nakasulat na babasa at inamin nila mismo mm -hmm. yung failure nilang magpatupad ng maximum tolerance. Mm -hmm. At inamin din nila na nagkaroon ito ng matinding trauma sa mga kasapi ng Kingdom of Jesus Christ. Mm -hmm. Paano magkakaroon ng maximum tolerance? Sabi mo, bakit? Amin nila talaga. Alam mo, alam mo sila ano ha. Alam mo mahal ko ang Philippine National Police. Mm. Kanina lang binanggit ko. And I hope nanunood yung mga kaibigan natin yan. Yung natin mga natin dating yan. MP na niya namang naging kaibigan natin. 'Yan sila, Art Lumibao, no? At pag pinag-uusapan ang PNP, hindi ko makakalimutan yung matalik naming kaibigan na parang tatay namin nung araw, no? Si General Oscar Florendo. La, si Oscar Florendo. No? Uh, Attorney Jean, i-google mo, basahin mo kung paano umasta at magsalita. Yan si General Oscar Florento. Namatay ito sa siege sa Cadillac Yes, na-disgrace ito sa walang, ka, uh, walang kakwenta-kwenta. Kay Away, Governor Aguinaldo. No, mm -hmm. o, ang ibig kong sabihin, nandyan na yan eh. Ano pa dapat ninyong gawin? Alam po ninyo, uh, I do not know kung ang GPNP ay nakikinig. Atty. Jean, yung spokesperson. Aminin na lang po ninyo. Mm. Aminin niyo, humingi kayo ng paumanhin Tama. sa Kingdom of Jesus Christ. Well, kung ayaw kami, aminin, wala tayong magagawa. Pero wala po tayong maipapayong iba sa inyo. Sapakat kami ayaw natin ng gulo. Mm -hmm. Ako, uulitin ko sa inyo. At meron pang mga active officers sa inyo diyan. Nakilala kami, kilala ako. At pag sinabi kong mahal ko ang Philippine National Police, it's coming from the bottom of our heart, of my heart. Tama. Hindi po ako nagbibiro, hindi ako nagsisinungaling. At masakit ka, Peter, mm. na binubugbog sila ng public opinion ng mamamayan sa mm. sapagkat dahil sa maling kautosan. At tama ka sa pinupunto mo, the command responsibility sa naganap na bayulente, wala sa hulog, illegal at mapangahas at may puno ng karasa na ginawa sa Davao na atake sa Kingdom of Jesus Christ, ang Chief PNP. Kasi But, siya ang nagutos nito at ang pagkonsente ni Benhor Abalos bilang DLG supervisor nila Uh, na agency at ni Marcos Jr. Tama po ba, Kapitan? Yes, at ang sinabi kanina ni Atty. Gina, no, ha, uh, sila ay umakto, kumilo sila, batay sa information. No? Eh, pumasok kayo ng alas 3 ng madaling araw. Mm. Ah? At nagsampa kayo ng mga hagdan na talagang atakihin ninyo. Tapos may mga maso. Oo. Ah? Oh, parang ano ba talaga? Talagang ang atakihin nyo ay terrorist. Ha? Ah? Terrorista. Sapagkat ang paliwanan ng abogado, paano kayo mag-serve ng warrant of arrest? Unang-una, sino-sino ba yung mga pangalan na sa warrant of arrest nyo? Yan. Isko, Pedro, Popoy, mm. uh, Jose. Ha? At saan ba nakatira yan? Anong address? Mm. Ha? Alimbawa, nakatira yan sa number one, Kingdom of Jesus Christ, Davao Road, Davao City, period. At yung other addresses, wala kayong pakialam doon. don. Mm. Pero ano hong ginawa ninyo? Sabay-sabay nilang nilusog. Ano po ginawa ninyo? Uh, Madam Spokesperson ng, ng, PNP, iyon po ba ang protokol ng batas? Na, na, ang isang address, limang pangalan na nasa sa isang papel, pe pwede niyong hanapin ang sabay-sabay at tulusubin niyo ng alas tres ng madaling araw. Ang paliwanag ng abogado, even ang abogado ninyo, tanong ninyo, mm. paano ang pag-serve ng warrant Paano ang pagsaserve ng waranto, Fares? Number one, umatok muna kayo. Mm. Coordinate. Hello? Uh, Bago kayo matok, bago kayo kumatok. Hindi nga kayo kumatok eh. Hindi, direkta Ano losob talaga. Pamanap sa system ng alinayan, niya yung gate, mm. ah, At sabay-sabay ninyong nilusob yung limang lugar. Mm -hmm. Ah, tama na po. Ang maipapayo ko from the bottom of my heart, aminin po ninyo nagkamali kayo. Mm. Namarites kayo umakto kayo, siguro meron kayo natanggap na tip, no? Na nandun si Pastor Kibuloy. Tatanggapin na natin yan. Nandun si Pastor Kibuloy at uh, may armadong uh, mga kasama, no? Kaya kami lumusog, no? Kaya kami gumamit ng mga hagdan kasi baka, baka mahanda kami. Eh, mali eh. Umuwi kayo empty-handed. Yes. May nahuli ba kayo? Wala nilusog niyo, nagalit ang mga tao, nagalit sa inyo ang maraming tao. Mm. Ipinahiya niyo ang presidente ng Pilipinas. Mm. At ngayon, ang lumalabas na usapan dito, ang sinisisi, siyempre, ang sinisisi ng Kingdom of Jesus Christ, ang presidente ng oh. Bongbong Marcos. Kasi siya may accountability. Of course, sapagkat hindi sila naniniwala na gagawin niya ng chief PNP. Lamang. Ha? Na siya lang. Na siyang mag-isa. Tama, agree. Good Pero talks. ako, I'm giving the, bear, let me give the president the benefit of the doubt. Sabi nga ng mga Amerikano, no ha? Pero kung ito ay ginawa nila ng CPNP sa utos ng DILG Secretary na akala niya ay utos ng presidente. Ah, seryoso. Seryoso ito. Seryoso po ito. Ayan. Kaya ulitin ko. Unahan niyo mag-apologize po kayo. Walang masama. Ang presidente Duterte, manood kayo ah, Ilang beses siyang nag-apologize kapag mali kinikilala in public. Mm -hmm. Ito hindi ko makakalimutan ha. Ah, Kinastigo niya in public yung dating governor ng Pangasinan. Ah, si Governor Espino, Espino, Na nasabit sa droga. Ha? Pero nang nag-verify sila. Nang mag-verify. At na-validate. Na-validate. Nagpasori siya. Umarap siya. Mm. Sa TV, ah. Bumihingi siya ng paumanhin. Ah, at plan. ilang beses ginawa yan. Presidente yan, ha? Correct. Kayo po, GPNP, unahan na ninyo. Mm. Unahan na ninyo. Huwag niya nang isabit si BBM diyan. Otherwise, walang ibang isipin ng taong bayan. This all are coming from BBM of na course. ipinapatupad huh? ni General Marbil at pati na ni Secretary Abalos. Kapiter, mayroon tayong ulat na talakayan tungkol ito sa pahayag ng uh, pamunuan ng Kingdom of Jesus Christ. Maganda po ang kanyang pag-uulat at ang mga nangyaring ito upang maliwanagan po ang kasinungalingang ipinapakalat ng ABS-CBN, Rappler, at ng uh, mga, mga Philippine Star at kung sino-sinong media na alam natin ay naninikluhod at sumasamba sa Marcos administration at wala silang pagkilala sa totoong demokrasya at mga karapatan ng mga taong uh, sa tingin nila ay bahagi ng Duterte influence pa rin. Uh, kung kaya, ang tingin nila, marapat na labagin ang mga karapatan at demokratikong garantiya sa pangangalaga sa karapatang pantao ng mga inosenteng sibilyan at kasapi ng Kingdom of Jesus Christ. All the Kingdom citizens, we know that This may be the darkest hour, but we know that dawn is just inside. Malapit na ang buhang wayway, ang tunay na patubago, ang tunay na pamamahala. Tatayo sa katotohanan, tatayo tayo sa kaparungan, at alam natin na wala rin ibang gagamitin. Ito sinasabi ko na ngayon pa. Nabi ko na kanina, mark this day, remember this day. Because hindi talaga mananaig ang kasamaan. This one kingdom nation is strong. We stand as one. We are united more now than more than ever. Mas malakas kami We are bolder, and we are going to stand, in our firm in our commitment, especially to our beloved pastor, wherever he is now, pastor. Lahat kami in the of the 7 million strong, kingdom citizens here to the Philippines. Stay patibang iba daku mo. Eh, Pagdi nakita ni mo kaniya pastor, we will not leave you. We will stand strong for you, for the whole kingdom nation, for the ministry, because we know the truth. Alam namin ang katotohanan, alam namin ang pagmamahal mo sa aming mga kaliwa, sa kaligtasan, hindi lang namin pero sa buong sanibutan. Alam namin na pure ang puso mo, kaya naninindigan kami, lahat kami, handang mamatay para sa iyo, Pastor. Kapiter, very clear na ito po ay isang state-sponsored, state-ordered terrorism. No doubt at black eye na black eye, durog na durog dito ang reputasyon ng PNP. But of course, sabi mo kanina, accountability and responsibility. Hindi may iwasan, isisingil kay Marcos Jr. Isisingil kay Binor Abanos bilang DILG Secretary na may supervisory authority sa PNP at sa namumunong general, ng, ang Chief PNP na si General Marbel. Subalit balit may mga taong sa likod nito ay dapat rin papanagutin sa ganitong nangyayari sa Marcos government, very similarly sa breakdown of leadership niya at sa kanya mga kapalpakan, number one, ang CPP, NPA, NDF, nakasabwat ng kanyang pinsan at nagsisilbing attack dog and soul sultans. At ang pangalawa, ang uh, pabidabidahan, aywan ko bakit nagsinador ito si Rizal Tiberos, iniintriga ang lahat at kulang na lang ay pakialaman niya Uh, ang bawat buhay ng mga individual na independiente at mga namumuhay ng uh, direkta sa direksyon ng uh, paglilingkod sa simbahan ng Kingdom of Jesus Christ. Obsessed na obsessed ito si Risaon Tiberos sa uh, Kingdom of Jesus Christ, hindi lamang kay Pastor. Ito mga taong ito, ang panawagan nila, ang PNP daw failure sa ginawang paghahanap at pag-aresto kay Pastor kibuloy at sa mga tauhan ito at leaders na, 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 na may warrant of arrest. Pangalawa, Sinasabi nila na dapat lamang ang itong mangyaring ito. Sabi ni Raul Manuel, ang NPA recruiter na dapat ito ang uh, banata ng pulis, pusasan sa liig at sa kanyang uh, uh, lalamunan sa sobrang uh, uh, pag-tolerate uh, at pag-campaign sa NPA, ay siya pang may ganang maipa si Pastor na hindi pa naman convicted at atakihin ang democratic rights ng mga mamamayan sa Kingdom of Jesus Christ. Si uh, Franz Castro ng Alliance of Communist Teachers at ang Gabriela. All of them may pananagutan din sa breakdown of leadership ni Marcos Jr. Tama po ba, Peter Alam po ninyo, no? Alam mo ka, Eric, ano, ha? Baka ito ay hindi naiintindihan ng Philippine National Police. And uh, idamay na po natin ang GPNP at ang Presidente mismo. Ako po, hindi ko pinagmamalaki ito sapagkat ito'y nawala sa akin nung ako'y maniwala sa ideolohiya ng komunismo ko. Hmm. I'm still an unbeliever. Pero nirespeto kong mabuti si Pastor Kebuloy sapagkat kung hindi kay Pastor Kebuloy hindi natin magigiba ang infrastruktura ng komunismo dyan sa buong Mindanao at sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya po bumagsak ang armadong pakikibaka ng CPP-NPA ay dahil sa tulong ng Kingdom of Jesus Christ. At ng SMNI. At ng SMNI. Oh, na tulong sa ELCAC. Naiintindihan po ba ninyo yan? Tama. Ganun ba kayo kabobo na hindi ninyo naiintindihan yan? Magbasa po kayo ng kasaysayan. Hmm. Ako, kaya ipagtatanggol ko, pati ng aking buhay, si Pastor Quibuloy, sa kanyang kontribusyon. Sama Sa kanyang kontribusyon sa, sa, sa pagbagsak ng CPP-NPA. Tama. Yan, yan lang ba sa bagay na yan? Hindi, hindi ninyo maririspeto at hindi niyo kikilalanin si Pastor Kibuloy? Ha? Good point. Yan po. Maliwanag na maliwanag yan. Kaya ako'y nahihirapan kanina kung paano i-justify. Pilit na ipinaliliwanag ni Attorney Jean uh, Pardo. Pardo kung bakit nakaroon daw sila ng failure sa maximum toleran Sa maximum tolerance. Sapagkat meron daw silang tip hindi naman po pwede na isa, dalawa, or tatlo lamang ang pupunta, ang pupunta dyan sa Kingdom of the, Jesus Christ para ipatupad ang warrant of arrest. Sapagkat nakita naman ninyo yung mga ano, at si pastor mismo, meron daw statement na hindi pauhulin ang ng buhay. Mm, kaya balos naman yun. Jesus <clears throat> si Maria Joseph naman kayo. Eh talaga pong ipaglalaban ng mga kagawat kasapi ng Kingdom of Jesus Christ yan. Sapagkat yan, ang kanilang pinuno, pinaniniwalaan po nila yan. Mula sa isip nila, ng buong puso sa kaibutan ibutura ng kanilang puso hmm. at ipaglalaban po nila talaga what's wrong with that Tama. in the same manner na yung mga iglesia ni Cristo ipaglalala ipaglalaban nila ng patayan si Maralo totoo din yan in the same manner na ito pong mga katoliko ay ipaglalaban nila ang paniniwala nila sa papa yes. na nasa roma Tama. ganyan po ang paniniwala sa reliyon attorney jean Ah uh, mali po yung sinasabi mo na dahil lamang sa Marites na na si pastor ay uh, ay hindi pahuhuli ng buhay. Hindi talaga siya ipahuhuli ng buhay ng mga ng, ng mga kagawat, ng mga kasapi ng Kingdom hmm. of Jesus Christ doon sa manner na ginawa niyo ng paglusok. Tama. Sapagkat patayan yung ginawa niyo. Hmm. Come on. Simple lang po 'yan. Humingi na lang kayo ng paumanhin. Para matapos na to. Ayun. Simple. Pasensya na kayo. Na-excite kami. Hmm. naniwala kami sa maraming period. Pero kung uulit-ulitin ninyo at nagpatawag pa ng press conference. Ah, ngayon, may press conference sila. Yung regional director ng, uh, Dabao ng, region. ng, ng Dabao region. Mali po yan. Ayun. Lalo ninyong pinalalaki tong gulo. Ayun. Sapagkat parang inuuto ninyo mga tao. Hindi po, hindi, hindi, hindi. Po, hindi malulutas ito. Mr. President, sana po uh, napapanood ninyo, nakikinig kayo. At kung hindi po ninyo alam to, parusahan po ninyo. Hmm. Ang dapat parusahan dyan. Sapagkat, Nabastos ang pamumuno ninyo ng bansang ito. Ayun. Kapiter, huling tanong na ito at tayo po'y uh, patapos na sa oras sa Pilipinas nating mahal. Malugod naming pinapasalamatan ang inyong pakikipagkaisa uh, dito sa ating programa ang nagbibigay ng paliwanag sa katotohanan, pagtindig at paglaban para sa demokrasya at pagsusulong ng totoong kapayapaan at pagunlad ng bansang Pilipinas sa mabuting pamamahala na siyang advokasya natin. Final question sa iyo. Sa tingin po ba ninyo, Kapiter? Lumalawak ngayon ang panawagan para sa Marcos Alisdian. Maraming grupo ang nananawagan ng resignation ng Marcos Jr. government na ito sapagkat nakikita nila hindi lamang ang panunumbalik ng diktadura at otoritarianismo. Hindi lamang ang pagbabalik ng uh, papunta sa uh, pasismo at terorismo ng Estado. Kundi lumulugmok ang ekonomiya, bagsak ang kabuhayan, tapos papunta pa sa walang katuturan at walang kapanapanalong gerang lulugmok at papatay sa buong mamamayan at sa buong bayan natin. Ang kanya mga ginawang direksyon dito sa relasyon ng Pilipinas at China. Ano ang mensahe mo sa sambayan ng Pilipino tungkol sa krisis politika at ekonomiya ang kinakaharap natin? That's our final message and your final question. Uh, that's our final question and that will be your final message. Kaya Eric, gusto kong idamay dito sa si Risa Honteberos dito sa huling, uh, huling uh, pagsasalita natin. Alam mo kahapon, ano? Mm on our way to uh, Makati, no Naka experience kami ng traffic siguro mga bandang uh, 10:30 bago mag 11 ang maga kahapon. kaya pala may traffic itong akbayan ano ni Risa teberos sa kabilang side hindi makaraan ang mga sasakyan may rally sila ay e Chinese embassy sa harap yata ng hmm. consulate no ng, hmm. ng ng ng, ng China. China no ng People's Republic of China at merong mga kabataan doon mga akbayan inaatake nila ang China no at sinasabi nila na amin ang West Philippine Sea at may nagsasalita na isang magandang kabataan, ano? Babaeng, batang babae. At nagpapaliwanag siya ng kung ano-ano. Na puro fake news. Mm. Ng mga kung ano-anong claim. Ano-ano ang mga tinuro mo, Risa Hontebero, sa mga kabataan na yan? Sabi ko nga kay Ka-Eri kanina, mm. uh, sa isang banda, natutuwa na rin ako na itong mga kabataang ito ay hindi yata na loko nila Raul nila Manuel. Raul Manuel ano? <laughs> like CP, <No>? oh, <laughs> na, na na, hindi ito nayayang uh, mamundok. Uh, mamundok at sumama sa gera doon ano mamatay doon pero nakakatakot din sapagkat itong mga kabataan mm -hmm. ito ay ipinapa pinapain sa gera diyan sa West Philippine Sea sa solsol -sol nila Hontiveros naman sa solsol ni Hontiveros <laughs> tama mali po yan mga kabataan ng akbayan uh, wow, wala pong kwenta gera. Sapagkat yung napak na, na, kasi traffic eh no. Napaki, napakinggan namin briefly yung sinasabi ng batang babae eh, na inaatake niya China. Mm, grabe ang atake niya. Iha, basahin mo kasaysayan o di kaya i-google mo. Kung nakapanood ka nung ano, nung, nung ano, nung, uh, nung, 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 nung press conference mismo ng mga congressman na ginawa nila sa Sambales. Mm. Pinagalitan sila ng mga mangingisda. <laughs> sinabi sa kanila, alam po niyo, Dati hindi na kami nakakapangisda rito nung panahon ng ano, nung panahon ni Pinoy. Kasi nakaaway ang China, hindi kami makalapit yan. Pero nung umupo si Duterte, ang unang-unang inareglo ni President Duterte, pangkabuhayan ng mangingisda. Pangkabuhayan namin. For the first time, nakalapit kami. Biglang uh, hmm. ang daming isda. Pero ngayon hindi na naman kami makalapit. Hmm. Ha? At yan ang ang, ang, ang problema, ito mga kabataan ito, hindi nila naintindihan yung issue na yun. Mm. At sila ay isinusubo sa gaira. Huwag po. Huwag mm. kayo makiniwa. Hindi natin kaaway ang mga Chino. Ah. No? Hindi tayo lalaban sa gaira. Hindi natin kakampi ang uh, Amerika. Hindi natin kakampi ang China. Ang kakampi natin ay ang Pilipinas. Yes. Para tayo sa Pilipino. Ayun. Maraming salamat, ka, Peter, sa napakagandang talakayan na ito, Ang kalayaan at kaunlaran ng bayan manggagaling po sa pagkakaisa ng mamamayan kung matuwid at tama ang pamumuno ng pamahalaan. Yun po ang panawagan kanina ni Ka Peter kay Bongbong Marcos Jr. If you want to continue and complete your term of office until 2028, respetuhin po ninyo mga batas. Pamunuan nyo ng tama ang pagkalinga sa interes at kabutihan ng mamamayan, hindi ng mga politikong mga alipores na nakapaligid sa inyo at mga nagsusulsol sa inyo at makinig kayo sa panawagan ng mamamayan. Gutom! Kawalan ng trabaho, at lugbok na ekonomiya ang problema. Hindi po gera ang solusyon sa China, kundi solusyon ng matinong pamamahala. At harapin ninyo ang pananagutan ninyo na malinis ang pamamahala with integrity and competence. Hindi po nagaastang diktador na wala namang buntot para panindigan ng pagiging diktador dahil nagbabait-baitan pero diktadura ang pamamaraan. Kapiraso pa? pwede ba? Okay. okay.